Wala kasi siyang dede. Kala ko pa naman, tinuruan mo kapatid. Wala pa pala mga biglaan. basic to. Ay, paano? Pak! Ganun! Ang pangit. Dito ka na lang. Wala. Masakit yung ulo, pose. Oo, tama yun. Oh, sige. Ganyan. Ay, paano ka pa? Masyadong pilitin, wala talayo. Meron talaga pag-ibig. Tagdak mo, ngunit di tinadana. Sana all. Model yarn. Oh, may bababa pa. Oh, ha? Oh, wala kayo niyan. Walang puwet yan. Kaya, nahirapan. Talaga, Charmin, fuck you. Sorry, ate. Pa. Diyo ka dyan. Ay, taliko po. Sana all may pag-ano. Talagang kinapapat. Pak. Go, ma'am. Sana all. Yung isa, nakagin. Paano ba? Nakaganto. Upuan nyo rin. Binablog tayo. Mention tayo rito.
Here's the result.